Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kaming humba with egg. So ayan po. Sarap na kumain, no? Yes. Yung mainit-init po yung kanin namin. Parang boodle fight po yung kuhaan namin ngayon style. Oh, meron din pong coke. Yes. Pray po muna tara, tayo. pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Kain tayo mga ka-studio. Tara. Sige, dito ako magsimula. Ngaon tayo nyo. Meron po. Egg, tara. Kanina ako eh. Sige, kanay mo. Sige, dito na lang tayo. Oops. Ang daming asusinas. Kahumok. Ang lambot. Sarap eh. Lami mo. Humok na kayo. Bien, Tignan daan. mo na. Yan po, love you. Yan. Lami yung humba Bisaya, no? Sa mga nag-crave din ha, kain po tayo. Meron po kaming good news sa inyo mga ka-studio. Dahil finally po, mag-open na po kami ng, ano yan? Food store. Food stall. Oh. So, located po kami sa San Miguel, Cordoba, Cebu po. Meron po dyan sa Break Food Park. Yes po, meron po kaming stall dyan po. Bisaya Studio Food House. Opo. Sa mga gustong bumisita po, bisitahin nyo po kami doon. At pwede po kayo doon mag-dine-in. Oo, kumain po pwede. So, mga binta po namin, mayroong mga seafood, saka mayroon din po mga pork, saka barbecue. Yes. So, ito, isa to sa mga binta namin doon. Ito nga style na barbecue with egg. Barbecue. Humba with Bisaya with egg. Boiled egg. Tsaka ngayon po, meron kaming crabs. Available po yung butter garlic, saka crabs. Kaya kapag na-upload ito ng maaga, punta po kayo doon, picture-picture tayo. Tsaka pwede din po kayo mag-take out, ha? Lamit itlog. Sarap. Talaga mapaparize ka ba? So ito mga ka-studio, simpleng kainan po. Crave kami nito eh. Bihira na kami makain ng humba ngayon.
Yung nag-last tumba tayo, meron yung kasamang adobaw. Chicken adobaw. Egg mo. Nakakain ako ng egg pang. Ako po. Mo na isa? Thank you. Sa mga nagtatanong po pala mga ka-studio kung magkano po yung one whole chicken, fried chicken, ay kuan lang po yun, 250 pesos. Ayan, yung iba po parang hindi ko pa po nare-replyan kasi sobrang busy ba. 250 pesos lang po yun mga ka-studio. Dami na rice bread no? Tsaka available po yun sa food stall namin ha. Bisaya Studio Food House. Katukan po hindi kay dagan sa bowl. Mm. Samo ta with the egg. Ang egg. Ay, excuse me po. Sa mga subscriber natin no, na taga Cordoba. Visit nyo po kami po sa gusto mong katikim. Yes po. Simple lang po yung mga luto namin doon. Kapag masa lang din ba? Na makaya lang kasi ako yung luto ba, hindi ko kaya magluto ng sobrang madami. Busy na yun. Tapos meron pa kaming mga kutsinilyo ba na orders ba? Yes po. Kung gusto niyo pong kumain doon mga ka-studio ng kutsinilyo, pwede din po kayo doon. Mag-order lang po kayo ng advance. Kung malayo yung area nyo, tapos gusto nyo dito kainin yung kutsinilyo para crispy talaga. Pag kaluto, ipunta na namin doon sa area mismo. So, mainit pa yun. Nako, sobrang sarap no. Yes po. Message nyo lang po kami in advance. Para ma-reserve. Ma-prepare. Oo, ma-prepare din po namin. Excuse me po. Kasi yung iba ba, hindi na namin makater kasi sobrang layo na po. Yung biyahe ba, lagpas 2 hours na or almost 2 hours. Kaya pagdating sa inyo, talagang wala na pong crispy. Kaya kapag bumisita kayo dito sa Cordoba, bisitahin nyo lang po yung Bisaya Studio Food House. By the way, mga ka-studio, doon sa kuan Bisaya Studio Food House, mag-open po is magsisimula hapon na po ha. Baka pupunta po kayo doon ng maaga. Food park po kasi yon. Mga 4 p.m. po hanggang Yes po. 9:30 or 10 p.m. Ganyan po. Kasi magluto pa din ng umaga no.
Para po siyang kuan. Sugbo Mercado ba yan? Parang Sugbo Mercado. Hapon po mag-start yung mga kuan. Open ang stall. Nurot mo ng rice. Ano pa? Ilog sa rice. Rice pa more. Last, tapos na ito. Isa tayo. Cheers. Ang tambok na. Ano maunod na? Tayo. Ayan, grabe. Sobrang busog po namin mga ka-studio. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Yung shoutout po sa next time lang po mga studio kasi ano, hindi ta nakakakuha ba. Hindi kami naka-prepare ng shoutout. Kasi na-busy pa po mga studio. Bawi po kami sa sunod na video. Yes po mga ka-studio, iniimbitahan po namin kayo na pumunta sa aming food stall sa may Brick Food Park po located sa San Miguel, Cordova. Kuan lang po, malapit lang po yun sa Gaisano, Cordova. Ayan, kita-kita po tayo doon mamaya mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta po. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. See you later.